init kang payo ko. Akala mo lintian ka day ko aram na ika nagkakaning Grahams ko, ha? Jessa? Oh, tama ako, di ba? Pero Jessa, I just make tikim. Anong hiling nindo sa Kuya Palpal? Tikim? Tikim pero inurubos nindo? Jessa. Oo niyan, day ka makataram, hambogon ka. Bakit mo kasi winalat sa loob ng freezer, ha? Palpal ka! I'm sorry, Jessa. Pinapatagas ko lang ito. Tsaka 10 tabs ito. Sorry na, Jessa. Gabos ka mo! Mga paslo! Lo. Mga halop! Nagluwas lang ako, tama si Rip sa baylihan, tapos pag-abot ko mayo na. Naiman lang ka mo nagtada sa kuya. Mga mayong supog, Grahams lang. Graham. Pag-araw kaya na po ko. Ay, Jessa, may spaghetti pa man baga? Ay, indabo ko ka ito. Jessa, sorry na. Let's make gibo na lang ng another Ibo grape. ka pa yung mga boko, lintian ka. Jessa. Daiman lang ka mo naghapot. Pare-pareha lang ka mong mga paslo. Jessa, tama na. Saro ka pa. Jessa, sorry na. Kala mo day ko aram, ikaw pa na inot na mag-post sa Instagram mo. Ako nag-ibo ka ito. Mga-caption ka pa, feeling blessed kang payo mo. Jessa, where are you going? Jessa. Umali ka mo dyan mga palpal, madisponer ako sa diri kong pang Grahams.